Ganda. Oh no. Yummy. Subukan na lang siya. Sarap. Beef agad? Dito mukbang. Lapang lang to. Yung mukbang kasi patay gutom. Uubusin lahat. Water? Water naman ito, mahal? How juice? Mommy juice. Oh, yummy juice. How's it? How about right? Hello. Hello, Mama. Hello, ate. Eat. What? Right. Narapan mo ako sa upuan mo na. This one? Like this one? This one? Oh my God. Yummy. Tigil lang. Yun na nga. Mama, hang. Okay na yan. Mama. Hanghang? Spicy. Okay naman siya. Kaya na pag ano. Do you like it, ha? Bawal ka ice. Ito. Ahem. Ham. Oh, sarap. Ang galamay. Sarap. Laki ko. Malaki maliit pa to. Buka natin.
Ilang piraso mo yan? Dami ta. Ilang piraso yan? Ani. Ano? Hello, Adan. Hello, Adan. Sakit pa? Yummy. Yummy. Crab. Yummy. Oh, wow. Ang taba. Gagawin naman ito. Mama's phone. Papa, I might choose. Papa, see me to use. Say please. Papa, please. Ba't galit ka? Nag-please ka Wait, pa. turn nervous. Eat mo na ng rice. Papa, hang. Hang. Hanghang, di mo sinubuhan ng sauce. Papa, spicy. Nakakasakit sa bato ko. Eh, mas natubuhan. Ay, hindi. Tubig siya. Hindi siya. Yummy. Yes? Mama. Hello. I Adan. No. I'm Esha. Galing ah. Galing ako, Titon. I Adan. Ang galing. I Mama. Ba't ayaw? Kasi harapan kasi. Pag likod ka na. Asha. Rice again, Tan. Esha. Rice. Second. Papa. Kan I want juice. I want juice. Mama, Papa eat rice. Eat a rice. Papa, you eat rice with your boy. You eat rice a boy. Sarap. Eat rice a boy. Mahal water sa Esha. Mama, Kasi itan pala. I want juice. I want juice. Batak mo kami. Water. Mama, yummy juice. Lana agad. Dating na. Basta nakapagalaw sa akin. Ako ata yung makikita ang kumakain lahat eh. Oo. Kasi ko pa nakatago. Pag sila, dalawa tayo. Sarap. Sarapin ko pa. Taong. Sarap talaga taong. Ba talaga pag taong? Ang sarap. Sitang. Ay, sitang. Sitang. Mama! No, Tan, no. And then stay Kaya ba Di taong? ba hindi pag And nagkita then ng taong? sitang. Fix your hair. Your hair. Yan. Thank you, ate. They see. Adan. Mama. Yummy. Mama, bake this hair. Mama! Adan. Thank you. Ba't ganun? Walang seafoods. Mama eat rice. Kulang. Ang sarap. Ano ba yan? Mama. Siya, rice. Papo, rice muna, okay? Susubukan ko sa Ethan, siya sa Ethan mga hinahabol yung rice. Yung tubig na Ethan mahal. Dapat. Mahal? Konti lang. Siya. Kulang pa kanin. Ay pala, nilalang dito sa rice cooker. Mama, ka base. Love you, siya. Siya! Ang hap! Sarap matamis na maanghang na maalat. Ang sarap ng tahong. Mama, dami dyan. Oo, sige po. Hindi ka na ano? Doon ka na lang doon. Juice? Yay. Sidong ka lang kayo doon. Adan, Mama. Wala na kanin. Ito na. Here siya. Ang hang! Sa Ethan. Uy, huwag pa rin yung tama. Hindi. Siya si Timbis. Oh.
I-video natin yung sabay. Mama, juice! Hey! Oh. Ang sarap ng tahong. Ang tahong. No. Yummy, yummy. Bago ng asawa ko. Gusto mo na po tapos kumain. Nabigay na si Ethan. Ang sarap. Grabe, sarap. Ang sarap. Ang hang. Hapunan to hapunan, hindi to mukbang. Hapunan, nalay. Tapos na. Alas mo dyan. Diyan mo na naman ito. Ay, yellow, man! Yellow. Sakit mo yan sa Ethan. Yun mo sa Ethan ay. Price ka pa ka. Ayun, dali. Gini ka Ethan. Thank you, ate. Kanina pa eh. Masaya. Masaya ba? Sarap pala magbukbang. Mukbang. Ay! Nag-share ka na naman dala. Ay! Lumakain ka naman. Siguro mo kung sabog ng bata ka. Makaman! Ano kain pa? Ang hang no. Kita lang. Ang sarap naman. Sipig yung sauce na mahal na malasa. Busog ako. Okay na rin. Ha? Sarap kanin. Okay na po mga kao. Okay na, yun na yun.